Happy New Year! Nagpre-prepare na po kami para po sa aming handa. Hindi ko alam kung ano po ba ang handa namin for the New Year's Eve. Basta ako ay nakatoka lang na maghiwa ng bagyo beans. Ito na yung aming gulay. Gulay. And then, mga pang-dessert. And then, ano para saan to? Chop suey. Ayan, for chop suey. Ito naman po si Madam Michelle. Wow. Walang kamatayang lumpiang Shanghai para sa pamilya. Uy, sosyal. May kakaiba siyang ano dyan. Naglalagay din sa atin may ng sesame. Onion. Ano to? Onion. Spring onion. Sosyalit. Ito naman yung pinakamagulo sa lahat na magluto. Wrapper. Order pa na daw yung ano, mama. Mahablangka? Pagkaramit naman tayo mahablangkan? Dati corn na. Ay, wow, may corn. Kasensado na yung niluto ko kasi nung Pasko walang corn. Ayaw ko sinimak ng corn. Sige, magluto ako later. Hiwain ko muna tong ano, sister, bagyo beans. I'm so happy. I'm so happy. Kung bumili tayo ng ano, 12 fruits, baka naman including yung kamatis sa 12 fruits. Yes. Wala na kami maisip eh. Sabi ko na apat. Kasali yung kamatis sa 12 fruits. Watermelon! Avocado. What? Akala watermelon eh. Watermelon nga na slice. Wala naman doon. Dati ko. So, gusto watermelon. Ano pa yung kinangalan? Pwede siya daw watermelon dito ipagulong gawin sa iyo. Ano ba nga ni Jens? Yung mga lolo't lola, yan. Yan ka sa tabi. Busy, kumakain ng baningning. Dinudurog lang yung Marie. Tapos sa kabilang kamay yung mamam, baby mamam na blueberry. Tapos yung Marie niya eh. Tapos si Lolo naman yung taga-slice ng Beef steak. Ito naman yung nasa California, nagrama. Uy, wow. Cheers! Crossword puzzle lang yan. Siyempre po, hindi po mawawala yung Shanghai. May Shanghai po ulit. Sa awa ng Diyos, dalawa lang ulit na naman ang nagawa. Every nagbibideo ako, dalawa lang yung nagawa. Tayo ay magbubukas na ng mga coconut milk para sa maha. Gamitin na natin itong bagong can opener kasi nung Pasko ay nag-give up na po yung kanilang can opener. May kata-camera mo. Yes, of course. Magbo-vlog na rin daw si Father. Magre-retire na daw to vlog. Madami na siyang na plano na ano niya, content niya. May nagluluto naman dito ng steak para daw sa mga taga-luto. Kapatid, in-charge na rin po tayo sa pansit. Wala po hindi ako na-orient. Sa akin pala ang pansit. Mamaya pati yung beef steak sa akin na rin. Sige mo po na kayo. Pwede yung chop sa inyo, hindi ko mamukuhin. Chicken, brother. As long as you put it in a tray with airflow, it's gonna be crispy. Islamot, para namang hindi. Tapos yata niyo. At the drying rack na data. Magkapuha ta di kuha balay. Para namang hindi kayo kumakain ng makunat na manok. Hindi na naman nag-i-sleep. Dance, dance. I wanna dance, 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 dance. Ah, ang palalay, lalay, lalay. Sanaltik. Diego. Tawa ng tawa. Enjoy na enjoy. Diego, sige mo na. Kantay ka na. Labas laway na, Mishi Bay. Wala pa yung tulay lang. Tama. Gusto na pang abunaw. Yan, basta di malaptong din. Kita mo tate, so. Smoke means Alam mo, mag-apoy po na siya. Wala na naman akong win. Kasi sa wanti ako yung mga don't forget. I think so because you don't need heat for that, brother. Yes, it is. Ako ay mali.
ba? Dance interpreter. Bishibeng. Sayaw ka lang ng sayaw niya, anak ko ah. Napgad ko na nagtotin ni Romeo. Okay, pwede na to. Taris. Happy New Year, everyone! It's the New Year's Eve and nakapag-prepare na kami ng mga food. Nag-aantay na lang po kami ng mga tao dahil nagsiligo pa po. Ako ang pinakaunang nakaligo. Ay, si Mother pala. Tapos hapon. Kasi yung niluto ko lang naman 2 potahe. Yung iba kasi nahuli yung mga niluto nila kasi nahuna yung akin. So, papakita ko lang yung mga simpleng handaan lang namin for this New Year's Eve. So, ito po yung mga fruits namin. These are mandarin, grapes, apple, kiwi, avocado, pineapple, cantaloupe, suha, pomelo, blueberry, lemon. Kulang. Parang 1, 2, 3, 4, 5. Ay, may mangga pa pala kami dyan. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 yung lemon. Sana kumuha sila strawberry? Balak pa man din nila 13, pero naging 10 lang po. And then, ang walang kamatayang beef Shanghai. And then, may buko pie silang nabili. And then, nag-order din sila ng assorted kakanin. Ito naman yung ginawa ko, maha blanca. Meron pa tong malaking tray, pero mukhang nireserba na po ng mga mukhang maha blanca. Kasi nung Pasko, itong 2 ganito lang kadami yung niluto ko. Pero nga nag-request sila na i-double ko daw the recipe kasi daw gusto daw nila marami. And then fried chicken wings by Jen and Callie. And then bistek by Jen and Callie. I cooked the pancit. And then, ano na nga tong gulay na to? Mother, ano na nga yung gulay? Chop suey. Yeah, that's the chop suey by Callie. Kay Callie din itong Shanghai. Itong mga binili, syempre yung hindi marunong magluto ng kapatid ko, yan. Sa kanya din tong ano ba to? Puto bongbong and then our kanin. So, I think that's all lang. Yan, konti lang yung hinanda din namin this time. Talagang inano namin like the pancit. Parang nadadamihan pa kami niyan. Kasi ang hirap kumain ng leftover, guys. Sayang naman kung itatapon lang, diba? So, yun. Mas kinuntian na namin this time compared nung Christmas. I can't count all the times that I told you were through. Why don't I let you go?
Let's pray! Kung kararag mo ngagkaapo kamutan ulitan. Okay, let's pray. Mami nga na lang. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk. Kain tayo guys ng dessert. Meron akong kuto, pichi-pichi, and anong tawag dito? Sapin-sapin. Nakalimutan ko na mag-vlog mula nung kumain kami. So, ito na. Si Father. Mag-vlog din daw siya in the future. Pag nag-retire na vlogger na daw siya. Mishi! Ano si Benko? No, doon nahulog yung toy niya. Kaya! We'll take a cup of kindness Now it's time for Pinoy Henyo 2025! Nakapilitan magtapon ng basura. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Pangyayari. Hindi. Lugar. Hindi. Animal. Pagkain. Yes. Pagkain sa Pasko. Pwede. Pagkain sa New Year. Pwede. Spaghetti. Hindi. May sauce. Hindi. Prito. Hindi. Kanin. Hindi. Lababalot. Lumpia. Shanghai. Hindi. Okay na. Pansit. Yes! Narigat na didolo. Narigat na didolo. Basic. Go, let's go. Again, choose a number 3 to 7. Manluloko ba to? 3 to 7. 3 to 7. 7. Madali tong mga pinahula ko pala. Okay, tama ba to? Hindi. Manluloko ba to? Hindi. Yes. Pagkain sa New Year. Pwede. Prito ba to? Hindi. Binabalot ba to? Hindi. Binibake? Hindi. Ba't lang? Karne ba to? Karne? Yes! Karne. Tinola. Manok? Hindi. Baka? Pwede. Baka. Beef steak? Hindi. Baka. Okay. Baka na baka. Baka baboy ito eh. Ano ba luto ng baka? Ulam. Oo. Ulam. Wait lang. Timer, what's the time? Timer. Kilawin? Hindi. Pinapitan? Hindi. Bulalo? Hindi. Almost done.
Ten, Ano party ba to? Party lang. What's the time? 2, 1, bye! Okay. Oh, here's your $5 because you answered correct. When I waste it. Bakit may sauce, walang sauce. May sauce! Wala, hindi. Kunana. Awanam ka nga nagdamag. Na mental block ka, brother. Very easy na nga eh. Are you ready? Yes. Timer starts now. Is this animal? No. Things? Yes. Found in the room? No, not here. No, you only say yes, no, possible. Possible. Found in the house? Yes. In the kitchen? Yes. Ladle? No. Pan? Frying pan? No. Casserole? No. Spoon? No. Fork? Ten. Plate? 9. No. Glass? No. Is it a kitchen utensils? No. It's a fridge? No. Appliances? No. Furnitures? No. Oh my gosh. Is it food? Maligan. Yes. Yes, okay. Is it a merienda? No. Is it a dishes? Main dishes? Rice? Yes. Yeah. Okay, you have $5 each. And then switch now, and then I will give you the, this will be the last. Wala na, eliminated na. Genesis and Mark Wayne eliminated. Sige, Karan! Tao, Hindi. bagay, Hindi. hayop, Oo. apat na paa, Oo. aso, Hindi. pusa, Hindi. kabayo, Hindi. crocodile, giraffe, Hindi. Oh, crocodile yung. goat, baka, Hindi. lamb, Hindi. so pusa, baka, kambing, kabayo, Hindi. karabaw, Hindi. squirrel, Mali mo. rat. Hindi. All right. Nakikita sa loob ng bahay? Hindi. Sa labas? Oo. Sa zoo? Yes. Deer. Hindi. Moose ko naman na. Go, my friend, go. 10, Kabayo, 9, aso. 8, 7, Bungay. 6, 5, 4. 3, 2, 1, nothing! Mahirap rin talaga yan. Ikaw lang naisip yun. May pag-asa. 5 or 6? Mamaya. 5. Timer starts now! Hindi. Hayop. Hindi. Pagkain. Hindi. Ano pa ba? Akala mo, ha? Nakikita sa loob ng bahay. Hindi. Sa labas. Oo. Saan? Sa labas ng bahay. Oo. Sa kalsada. Oo. Street light. Hindi. Hindi. Gate. Hindi. Sasakyan. Oo. Ng sasakyan. Ha? Ura ng sasakyan. Poplex! Panglinis? Hindi! Sasakyan! Uri ng sasakyan! Hindi! Putang ina. Ano ba? Uri ng sasakyan? Ano ba yun? Hindi! Uri ng sasakyan! Hindi! Sasakyan! Sasakyan! Pwede! Time. Nasasakyan na... Allah, wa! Oo, kinana! Kinana! 6, 5, 4, 3, 2, 1! Gulong! Gulong! Poplex! Parte ng sasakyan ka ako! Hindi mo dumagan! Wala talaga kayo!
Person. No. Place. No. Thing. Yes. Outdoor. No. Indoor. Yes. Small. Yes. Big. I mean, can you find it in the household? Yes. Kitchen? Possible? Knife? No. Utensil? No. Food? No. English kasi. Furniture? No. It's Tagalog though. Okay. But you know this. Oh, okay. I was just saying, is it round? Yes. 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 Egg? No. Egg is not a thing. Oh, okay, my bad. Fishball, I'm stressing. Focus, focus. That's the thing I can think of. Is Kitchen it something that or we had in the living room? past Ganun week? ba? No. That we had in the past week? Oh no. No. Cooking No. tool, cooking tool. No. No? If it's your lolo cooking, then yes. Carne? No. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, The thing to mash the garlic and the onion. Wait. Timer starts now. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Pagkain. Yes. Pagkain lang lagi. Pang-Christmas. Pang-New Year. Pang-ulam. Pwede. Yes. Pang-ulam. Yes. May sabaw. Yes. May sabaw tinola. Hindi. Sinigang. Yes! What's the time? So they did 20 seconds. 20 seconds. Dala. Sige, dadagigtog di ba yung Okay. Do it gentle. Limot tawin. Tawin na Tawinan dyan. Okay. Kawalan. Take for 5. If you get it correctly, take for 5. And then the top 2 will... Ay, top 1 lang. Ganun niya, take ako. If you beat their time, you will be the one who will hula the last What's our word. time? 20 seconds. Kain! Oh! Tinola! Hindi! May sauce! Wala! Prito! Prito! Hindi! Hindi! You guys already lost. Si kayo lang kumakinikali, tinagpanan. Wait lang! Time out! Stop! Okay, go ahead. Parte ng pagkain. Balik na pagkain! No! Baka ba to? Baka? Hindi! Manok? Hindi! Kambing? Hindi! Yun lang yung alam niya ang pagkain. Gulay ba to? Gulay? Oh! Kamsay! Dinengdeng! Okay na lang niya. Gulay! Oh! Talong! Hindi! Pritong talong! Hindi! Torta! Kawad saman mahalad. Malaya! Amoy baga niya. Tinola, possible. Baga mo. Maganamin ka pa. Nauna na sana kayo kanina sa tinola pa lang eh. Handa nga ka wavelength mo lang. Oray baga na nga possible. Oy, take 5 kayo dyan. Okay, mama and ate. My This God. time you ask the question, I say yes or no. Is this a thing? Yes. Household. Yes. Broom. No. Vacuum. No. Is this for cleaner? No. Kitchen. No. Possible. Can be seen in the kitchen. Oh my gosh. Living room. Yes. Yes. Couch. Okay. No. Curtain. No. Just Appliances. answer. You No. still can still get $5. Can be found in the living room. Yes. Not couch. No. Chair. No. TV. No. Aquarium. No. The fish. Carpet. The fish can be found in the salad. No. Fish. Side table. No. Coffee table. No. Oh my gosh. Lampshade. No. Recliner. No. What's
Mati kami dyan, sir na nga mono na ni tananing. Like in the dining. 20 seconds. Just in the living room. No. Not again in the living room? No, you can only say yes or 10 no. seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Nagbuwan kami sunod. Sa book, you should have not answered the household. It's school stuff. Yeah, but we can find it in the household. Yeah, but that is unclear. Household. Pamilya is for house. Oh. Yeah, if it's Pinoy Henyo, you should have be more specific. Okay, final na garod, Mami and Tito Berto. If you can answer this, you can get, how much did I say a while ago? $100 and trip to Korea with martial law. North Korea. $10 each? Did I say $10 each? Trip to West Edmonton Mall. Tao? Yes. Dito sa bahay? Ano ka? Tao, yes. Tao dito sa bahay. Tao? Parte ng tao. Pwede? Parte ng tao. Ginagamit ng tao? Hindi. Ito. Come on. President, mga ganon? Hindi. Kilalang tao. Hindi. Nandito siya sa bahay? Hindi nga pangalan ng tao. Hindi ito pangalan ng tao. Hindi. Inuli na pala ta, sayang eh. Tao. Hindi pangalan ng tao. Tao. Hindi ito tao! Ginagamit ng tao, sinusuot ng tao? Hindi. Sa manong You're running- Manluloko ba to? Oo, pwede. Pwede. Lagi na lang yung manluloko ang ginawa. Cheater ba to? Cheater ba to? Pinaiyak ka ba nito? Yes. Yeah, pwede. umiiyak? Pwede. Iyak? Yes. Ginagawa ng tao? Pwede. Oras! Oras! Niligo? Oras! Iiyak? 7, 6, 5, 4, 3. Wala na. Wala na, talo. Luha. Sutir ko na nakarod ko. Ang bagang tears? Ay, Tagalog yung yung question. Di ba? Ang malabalimot tanan. Yakit. Kanina ko sinasabi, tears, kulangon, kurak pa yung Kami gargananggang. Tip na anak ko, grabe. Yung puyat na yan. Okay, ito Mishi. Ganito, mama. Pag andito lang si daddy mo, hindi ka makakapuyat. Kasi hindi kayo matutulog. Bye-bye. Say good night to everyone. Happy New Year, mga tita and titos. Kahit di niyo ako binigyan ng peo ko. Ay, no, ikaw pa nagbigay ng peya. Kaya nga. Peya. Let's go, Bishi Bang Bang. Iwan na yung basement. Sila nang mag-ayos. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.